tayo Andre, ano ba yan? Lian na naka... Atau mo pala kaya kaya tagas gitu ya. Bakit na yung kumanan lang? Pre, naniwan to na ka, pre? Pre. Ano to? Pamili tagsuban. Ulam lang. Ito masarap ako. Ano to? Dito. Gulay. Amoy. Dito magkano? Ano nung gawat eh? Hindi naman kasabi ng oras na yung ulam. Pre, dito na pre. Ano na? Kaya ba? Ano? Kanon mo? Kanon! Isa ka kanon! Ano yung kanon na? Ano may kuwan doon? Wala na nauli si Buy Hotdog no? Wala. Man, ako. Atog ma? Na magkilaw na po ito mo. Bariles, di kong pugot. Wala na siya kila bariles. Kilaw to barilis ni Gagma. Kila mo bariles. Ano ka nga ba? Ano siya lisa? Palit na ko sa akin, ma. Mudayo ko sa laog ma. Ah, taka ba tayo ikalbiyahe? Kay ba? ah. Kay barilis yung laog. Amo rin kasi Buy Hotdog, ma. Ito mga kaon. Man, hindi na ko sa bariles. Si Buito ba? Kay Patsom ko na. Ano sa auto mo ulit si Buito ba? Ma, gabi eh. Kamiya Uy, gusto. putong kuhan niya. Manghod. Manghod. Sa mga saon mo. Ano ko kayo pangasawan pre? Oo, siyempre. Kaliwat mo na na to. Okay. Sa picture pa lang, mga saon na niya. Ano, dami kayong sabaw di ba? Hindi mo, kinami kayo. Tambal ni Juan Friend. Ayun na, solo yung kayo lang ha. Hindi. Tambal na. Ano niya, pre? Lugaw? Luto. Nanyo. Di ara din nila Madam Lucy makita ni mga sudaanan niya. Kami, inisudan ni nga madam, no? Awir kayo ba? Yang kamo ngita mo nga lamian nga pagkaon nga power kayo. Pero na madak ay maabtan sa kuan pre. Si GK Ulaluhan. Oo. Kay Madam Lucy. Kay Madam Located Lucy. sa Bibi Sulibin. DB 11 1 ba? 1. Power Corner. kayo sud Andre ba? Corner Morning Glory. Laguna, Rizal. May Laguna. Kenta. Ay, Kenta. Kami kay nga sudan. Lutong Bisaya, power kayo. Mapapa isang red pa. Siyempre. Eh na, amin sa sudan ini. Tanduay. Na. Power ini ano? Ano ba ka? Sa. Saan to? Uy. Power yang sudan ba?
Nya, amang servidora, guwapa pa. Siksi eh, sama ni Edi Wilma. Isod ko daw magdaskir ko ang silbidura dili daw. Arsi, pre, ang meaning ano naman? Di bang katubog si Boy Manok? Gus? Hawak bala ko sa meaning na RC? Kau kablo ka na. Reject sa cook. Okay, meaning na. Pero lami. Masay meaning sa RC. Reject sa cook. Karang pinuod. Tinood man po. Reject beda sa cook. Reject sa ko. Sa meaning day. Royal Crown. Nalayo rin tinood sa Oh, reject. gini patin-tin eh. Ha? Yes, pagkaon pre. Ano sa mga mag-grade? Nya, mag-grade na ya. Okay. Kasama na po. Pag-asa ta badlong. Aso, wala naman kayong motor. Kita na to si Boy Maoy. Eh, Daghan tong motor. santong motor. Oh, niya sa sudan pre. Awir kayo ba? Ang nagbigay sa lalaki. Sino? Lalaki. Kapitli ang lalaki. Meron siya kapag hindi daw binubuksan. Ito na release ka. Wala sa iya. Wala sa iya. Alam mo yung kanya. Ito sa lalaki. Sa lalaki. Meron siya kapag hindi daw binubuksan. Okay lang. Laksan mo. Kapirap ka. Lega sa po. Di na ko. Wala na, puno pa ko. Dali ana yun mo kaya ko. Kaya ko pud ab. Hindi, wala ko mainom. Das ko ano na. Hindi ko na dia. Hindi ko ba yung sabaw? Wala man sa bawgot. Pero na. Luhag na ko dito. Ano ito, ibutang nga mo, kaya baka ano eh. Ah, Nako, di na ko. Wala mo kung nagulbaan. bunog balik. Pila ila ha? May labot ako ha. Pila mate? Pila mo? Ah, pansimil. Ha, bantimil daw. Bantimil. Lamian na, barato pa. Asa pa? Bali na sa Bantimil. CJK, Bulaluhan. Sama na si Renz Bernal, oy. Anong take mo, toothpaste? Wala ko na kita dito.